Alright, magandang hapon po. One million in the house. Mega love shout out. Teka lang po ha. At ayusin ko muna ito. Ayan, at mega love shout out po sa lahat. Mapagpalang hapon, maulang hapon pala. Ayan. Maulang hapon po sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang araw, magandang tanghali. Saan man sulok kayo ng mundo, saan man sulok kayo ng Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, mega love shout out. Ayan, 1 million in the house. Ayan. Maulang hapon po. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Ayan, magandang hapon po. Kay Paul Donisa Official, mega love shout out. Kay Miss Nani Sanchez Vlog, ang future kagawad ng Batangas. Ayan, mega love shout out. 8 million in the house, mega love shout out. At ayan, kay Kagawad Antonihan, mega love shout out. Ayan, sa lahat ng naaabot ng live na ito, mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Ayan. At mega love shout out din po kay Ma'am Rosalina, kay Ma'am Analisa, mega love shout out. Kay sino po ba? Kay Ji Chang Wok. Ayan, mega love shout out. Ayan, mega love shout out sa lahat ng kaarating plus 1. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Ayun nga, sa haba ng debate kahapon, sa sumpaan din ang dating. Di ba? Oh, akala ko ba kaya ng sakit ng mata ko. Akala ko ba kaya ng siyam na araw yung impeachment. Ay kahapon pa lang yung rules lang hindi magkasundo, di ba? Ang haba ng debatihan, ang haba ng mga pasakalye, ang haba ng di ba? Oh, kaya yung nagsasabi diyan na matatapos ng siyam na araw, paano matapos yun? Yung rules pa lang kahapon napakatagal. Napakatagal na pinagdebatihan. Di ba? Yung mga atat kasi, yung mga nagsusulong na kailangan makabuo na ng yun yung mga patapos na kasi. Patapos na yung kanilang termino para man lang makapag-grandstanding sila bago matapos yung kanilang termino sa Senado. No? Lalong-lalo na yung isa, yung patapos na yung termino, napakaingay. Oh, talagang pinipilit niya kasi nga makakapag-grandstanding siya no? Kumbaga sa makakurot man lang siya. Oh, makaano man lang, hindi man lang siya makalimutan ng tao bago sa susunod na eleksyon
may pangalan pa rin siyang babalikan, no? Yan ang ano diyan, yan ang masaklap sa atin. Yan ang masaklap sa atin na ano. Yan ang mapait na katotohanan, kumbaga. Kung ating sa mga salitang ano ba, yan ang mapait na katotohanan, no? Kahit na patapos na ang kanilang termino, talagang gumagawa pa ng ingay, gumagawa pa ng pangalan, no? Hindi makapaghintay. Sinabi na nga kahapon ni Senator Jinggoy Estrada, ano bang pagkakaiba kung mag-convene ngayon or sa 11, di ba? Kasi di ba bukas 11 na bukas adjust na ngayon no? Ano bang pagkakaiba? Bakit atat na atat sila, di ba? Di ko maintindihan kung bakit ganon sila ka agresibo pagdating diyan. Ano bang meron? Bakit talagang ano sila? Tingnan niyo yung kung gaano kaingay yung mga yung mga professor. Lalo na yun yung professor na si Tayaw ba yun? Si Edmond Tayaw ba yun? Sabi niya hindi daw yung kung talagang malakas daw ang Duterte, bakit kung malakas daw ang isang Inday Sara, bakit hindi na ipanalo yung Duterte, no? Alam nyo, sa totoo lang, sa isang politika, kahit anong lakas, pag ayaw ng tao, wala tayong magagawa. Depende rin yun Depende rin yun sa pagdala, no? Kung talagang ayaw ng tao, kahit anong subo mo, di ba? Pag mainit, kahit anong subo mo, iluluwa yan, mainit di ba? Depende yun. Ngayon, hindi niya tinitingnan bakit daw bakit si Villar at saka si Amy Marcos may pangalan na daw yon. Ibig sabihin, hindi siya naniniwala doon sa tawag nito, doon sa mga survey. Ibig sabihin, palpak yung mga survey kasi yung survey nasa 18 to 19 ito si Amy Marcos di ba? Tapos nung nanalo na hindi, may pangalan yan ay nako, ayun lang. Ngayon may tanong ako sa inyo. Ang tanong ko sa inyo, di ba, tayong mga diehard na supporter kay BP Inday Sara, ang tanong ko sa inyo, makakakuha ba ng patas na laban si Vice President Inday Sara sa Senado? Yan ang tanong. Kasi napakaraming atat na atat. Alam niyo yung mga yung mga university, yung mga malalaking university. Tapos yung ibang mga pa yun mga pa ng simbahan yun Bakit napakaingay nila pagdating sa impeachment? Di ba? Ang ingay-ingay nila pagdating sa ang sigaw ng taong bayan. Ano ba sigaw ng taong bayan? Ang sigaw ng taong bayan, tingnan mo, number 1 si Bungo. Di ba? Ang sigaw nyo, transparency. Transparency. Bakit hindi nyo sinisigaw yung PhilHealth? Di ba? Hinahamon nga kayo ni Attorney Vic Rodriguez bakit hindi nyo isisigaw yung PhilHealth kung transparency talaga ang gusto nyo? Hindi lang talaga maamin na mga anti-Duterte ang mga ito. Ginagamit lang yung transparency, no? Ngayon ang tanong ko sa inyo, makakakuha ba ng patas na pagtrato diyan sa Senado itong si Vice President Sara Duterte? Yan ang tanong natin. Pero ako ang ano ko diyan, ang ano ko diyan, pagdating sa butuhan, mananalo si BP Inday Sara. Pero sa tingin ko, ang ano diyan, politika kasi yan political yan yung galawan diyan sa pagdating sa Senado.
Pero ang ano diyan, pagdating sa botohan, kasi pagdating 3/4 ang kailangan para ma-convict ang isang impeachable official, ano? 3/4. Kung 3/4 kailangan makakuha ng makakuha ng 18. Tama ba? Tama ba? Tama ba ako? May tama lang. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, makakakuha ba ng tamang hostisya ang BP Inday Sara sa Senado? No. Kasi maraming ayaw ko lang maraming umiikot. Ayaw ko lang marami daw umiikot na, maraming gumagalaw. Kumbaga sinasabi nila na marami nang gumagalaw na umiikot para ma-convict talaga ang isang vice president, no? Ay hindi kumpirmado 'yon. Kumbaga lang 'yon, mga kwentong anuhan lang 'yon na marami nang umiikot, no? Kaya siyempre ang maiiwan talaga diyan pagdating sa butuhan, yung mga solid talaga. Itong maaaring ito si yung dalawa, si Bongo, si Bato, si Ruben, diba? Si Marcolita, 4, si Aime at saka si Camel. May 6 na sila. Si Jinggoy, alam ko, 'yun ang si Senator Jinggoy, ang niyan parang ayaw niya rin ng impeachment, no? Kasi naranasan niya 'yan naranasan niya kung paano gipitin yung pamilya niya. Naranasan nila kung paano sila gipitin ng kanilang mga kalaban sa politika, no? Okay, pero kita nyo ngayon, magkakasama pa rin sila. Ganun talaga ang buhay politika, no? Pag mahina ang loob mo, ay panghihinaan ka talaga ng diretso. Kaya kailangan patibayan ng loob, patibayan ng sikmura. Sikmura, kasama na yung bitoka. Kasi pag mahina ang loob mo dyan, dito lang sa Sokmed, pag mahina ang loob mo, patay ka sa mga baser, di ba? Kailangan matibay-tibay ang loob mo pagdating sa politika, kasi sa politika kahit bito ka kakalkalin, di ba? Ayan, mega love shout out kay Carl Aliho, United 22 forever. Ang tanong, iaakwit ba nila si Sara kung nakikita nila na malakas ang ebidensya? Yan ang tanong, yan ang malaking tanong. Diba? Kung malakas ang ebidensya ng depensa, iaakwit ba nila? Ganun lang yan Yan ang malaking tanong diyan. Kung malakas ang ebidensya ng depensa, iaakwit ba nila? Yan ang tanong. Kasi nga politika yan. Yung isang babae diyan napakaingay yun. Yan talaga may pangarap yun na gustong maging presidente. Di ba? Kasi yung diyan, yung may mga pangarap diyan na tumakbo sa mas mataas na posisyon sa susunod na 2028. Nako, makikita nyo yan dyan. Magpapasikat ng husto yan dyan. Magpapakilala ng husto. Magkakaroon ng pangalan. Pagdating ng 2028, dyan nyo makikita yan. Ang ingay niyan pagdating sa nilalamok na tuloy ako dito. Ayan, 72 million in the house. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, anong masasabi nyo? Makakakuha ba ng tunay na hustisya? Kung sakali man na
maipanalo ng depensa. Yan ang mga tanong diyan. Kasi minsan kasi ang purpose kasi niyan pagdating sa politika, kung maalala nyo si ano, no? Kung maalala nyo, napakaagang tumakbo no ni napakaagang nag-declare no ni Binay. Natatakbo siya bilang presidente. Anong ginawa? Di ba? Trial by publicity. Di ba? Hanggang ngayon hindi man nakakulong yung matandang Binay. Yung anak hindi man nakulong. Naparusahan lang na wala nang, hindi na pwedeng tumakbo sa kahit anong posisyon. Di ba? Wala mang nakulong. Kasi nga ang kadalasan yan, ang ano lang talaga diyan, trial by publicity ang nangyayari. Sisirain ka sa sisirain yung imahe mo. Bilang isang napakalakas na contender. Di ba? Kung talagang napakalakas noon, di ba? Noon, kung napakalakas noon ng ebidensya laban sa mag-amang Binay, dapat ngayon nakakulong yan. Pero bakit malaya pa? Di ba? Talagang pag ikaw ay malakas ka, sabi nga nila, yung mga kasabihan nga ng matatanda, kapag ang mangga ay hitik sa bunga, babatuhin ka ng babatuhin. Di ba? Kaya yan ang nangyayari sa Vice President ngayon. Binabanata ng husto kasi hadlang sa kanila yan pagdating ng 2028. Kasi nga sila ang pinaka number 1. Saka hindi man talaga maiwasan kasi number 2 na yan eh. Wala nang ibang pupuntahan yan kung hindi sa pagka-presidente or sa bababa siya ng posisyon. Ganun lang ka simple. Kaya nga simula pa lang talagang binabanata na. Binabanata na sila. Yung gustong-gusto naman tumakbo, yung may mga pangarap sa 2028, lalong-lalo na yung mga walang pangalan, gustong-gusto rin na maka papel doon para lang magkaroon talaga ng special mention yung kanilang mga pangalan doon sa talagang ibandera ba nila yung kanilang mga pangalan. Kasi nga hindi ito basta-bastang isang napakalakas na contender pagdating ng 2028. Kaya nga pag ikaw ay naging dyan, yung pangalan mo talagang hindi na yan, nakaukit na yan dyan yung pangalan mo. Ang problema lang kung kakayanin mo pagdating ng 2028, di ba? Yung nawalang suporta, di ba? Kaya napakahirap ng sa totoo lang, ang politika napakahirap. Kahit gumawa ka ng tama, kahit gumawa ka ng mali, kahit puro mali, basta marami kang kakampi, lagi kang tama. Di ba? Ayan ngayon yung Pasig, di ba? Si Mayor Vico Soto, napakaganda ng ginagawa. Subukan niyang mag-declare ng tumakbo ng pagka-presidente pag hindi binanatan yan. Di ba? Once na mag-announce siya na tumakbo ng pagka-presidente ng 2028, nako, maniwala kayo, bakbakan ng bakbakan yan. Kasi nga, napakatunog din ng isang Vico Soto. Di ba? Napakalakas ng apel. Kaya nga, anong gagawin? Ay sisirain nilang reputasyon. No? Diba? Maalala nyo nga yung sinabi ng dating Pangulong Duterte doon sa reporter ng Rappler. Ano sinabi niya? Pinabayaan na nga kayo na batuhin ng putik kahit itsas ang nang ibato, no?
okay lang kasi nga public official eh, di ba? Binalahura na ng binalahura, okay lang kasi nga public official eh. Oh. Pero yung tirahin na yung ano, tirahin na yung pamilya, ibang usapan na, di ba? Ay, doon sila nasaktan eh. Yung dinamay yung hindi dapat idamay. Yan ang mahirap sa politika. Kakalkalin ang lahat. No? Sa kaila-ilaliman ng iyong buhay, ng iyong pagkatao. Kakalkalin lahat yan. Kung hindi umipikto yung ano, kung hindi umipikto yung kanilang mga effect sa tao, gagawa ng paraan yan. Ganon ang buhay ng politika. Oh. Tingnan nyo yan, ma-impeach lang yan si VP Inday Sara, ma-declare na hindi pwedeng tumakbo. Titigil lang mga yan. Titigil yan mga yan. Tapos na eh. Wala na sila, nawala na yung tinik sa kanilang lalamunan eh. Di ba? Ganon ang buhay politika eh. Pag malakas ka, dudurugin ka nila. Kita mo ngayon, nagtagumpay sila. Dapat magko-convene pa lang yung magko-convene yung mga senador bukas pa. Pero anong nangyari? Kahapon talagang pinilit nung minority. Talagang hindi talaga pumayag na hindi talaga umpisan. Oh. Ano? Isipin mo 'yon. Pinagdebatehan yung pag-convene pa lang. Kung manunumpa na ba si Chis Escudero bilang judge ng impeachment eh, napakatagal na pinagdebatehan. Iyon lang 'yun lalo na yung na mismo. Oh, doon sa isang bagay na hindi mo pagkasundoan eh, talagang pinagdidebatan. Pero tama naman talaga na dapat pagdebatihan. Kasi nga, kung sino ang mas doon, napapakinggan, yun ang mananalo. Kung sino ang makapagpaniwala doon sa mga judges, sa mga senador, yun ang mananalo. O, ganun lang yun eh. Kumbinsihan lang yun eh. Oh. Pero ang tanong, tama nga itong ang tanong, di ba? Ia-acquit ba nila? Oh. Kung sakali na itong si VP Inday Sara mailatag lahat ng ebidensya. Oh. Ngayon, anong mangyayari dito sa mga atat na ito? Pag napatunayan na walang kasalanan ang Vice President, anong mangyayari ngayon? Sa kasalanan na naman ng mga senador. Diba? Kasi gustong-gusto hindi lang nila masabi na hindi lang nila masabi na mga anti-Duterte sila, ginamit pa nila yung transparency. Dinahilan pa nila yung transparency. Ngayon, transparency pala ang sinisigaw nila. Bakit hindi nila sinigaw yung PhilHealth na may utos na yung Korte Suprema? Bakit hindi nila sinisigaw yung budget? Yung GEA nung itong taon na ito. Di ba? Na maraming blanco. Bakit hindi nila sinisigaw yung flood control? Kung talagang transparency ang hanap. Di ba? Transparency pala ang hanap eh. Anong transparency ang hinahanap kung ang Vice President lang ang hinahabol nyo? Walang transparency doon. Anti-Duterte kayo, yun ang maliwanag, di ba? Walang transparency doon kasi kung transparency ang hanap nyo, mag-administration man yan, mag-oposisyon, kung talagang kayo makabayan,
Wala kayong kikilingan. Di ba? Wala dapat kayong kikilingan kung transparency talaga. Transparency ang hanap nyo eh. Katotohanan. Oh. Oh, doon sa ano? Anong nangyari na doon sa ano? Doon sa Maharlika. Maharlika Funds. Wala nang balita. Yung binintang ginto, wala nang balita. Asan ang transparency doon? Kung isa lang ang tinitingnan nyo. Kumbaga sa posporo, galit na galit kayo doon sa isang palito, pero doon sa kabuuan ng mga palito, okay lang sa inyo? Di ba? Paano naman yung ano? Paano naman yung totoong naghahanap ng transparency? Nadadamay na. Kasi nga, kung transparency ang ginagamit yung dahilan, ay hanapin nyo yung PhilHealth. Oh, yung nawawalang pera, yung pinasasauli ng bakit hindi pa nasasauli hanggang ngayon? 'Di ba? Oh, 'di ba? Transparency din 'yon. Ganon dapat ang isang transparency. Huwag yung huwag yung ginagamit nyo pa yung taong bayan. Ang taong bayan ang nagsusumigaw na, oh. Oh. Kararaan lang ng eleksyon, oh. Sino ang number 1? Administrasyon ba? Hindi. Yung ng Duterte, oh, ang number 1. Anong ibig sabihin nun? Diba? Ibig sabihin, sinusuportahan nila yung oposisyon. Oh, kasi oposisyon na ang Duterte. Sila nang nag-uupos, kaya oposisyon na. Kaya nga dapat, kung talagang transparency ang hinahanap nyo, huwag yung titingnan yung isa lang. Tingnan nyo yung pangkalahatan. Tingnan nyo lahat. Di ba? Walang sisinuhin. Administrasyon naman yan, opposition, kung transparency ang hanap nyo. Di ba? Hindi, transparency ang tinatarget nyo, isang tao lang. Hindi transparency yon. Makaantay kayo. Sayang, ang lalaki pa naman sana ang universidad nito. Tapos yung tawag nito, yung mga law school, dami nang nagmamagaling dito. Knowledge time, dami nang nagmamagaling. Saan? Sa Senado? Si Knowledge Time, di ba? Pag sinabing transparency, walang sisinuhin. Di ba? Wala dapat sinisino. Pag transparency kasi para sa lahat yan, hindi para lang sa isa. Di ba? Yan ang doon. Transparency, isa lang ang tinitingnan, no? Hindi transparency yun. Di ba? Ang transparency na sinasabi, wala kang titingnan, sa gitna ka. Yan ang transparency, di ba? Si Knowledge Time, dami daw nagmamagaling. Marami talaga, lalong-lalo na yung mga politiko. Nagmamagaling, lalong-lalo na yung may mga pangarap sa 2028. Yun.
Talagang ano yun, yung parang si Dick Gordon. Tingnan mo ang nangyari kay Dick Gordon. Pag nagsalita eh sinulo niya na lahat. Anong nangyari? O di tapos ang karir niya. Hi Adol, sabi ni ano yan, Manuelito. Ayan, mega love shout out sa iyo Manuelito. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, anong masasabi nyo? Makakakuha ba ng patas na trato ang Vice President sa Senado? Ayan. Iyan ang ano natin. Iyan ang tanong natin ngayon. Makakakuha ba ng ang patas na trato ang Vice President sa Senado? Sa bagay mawawala na si si Senator Coco Pimentel mawawala. Tapos na ang kanyang mawawala na siya sa limelight. Kaya nga nagmamadali para humaba-haba man lang yung exposure niya doon sa impeachment. Humaba-haba man lang kasi pag bukas ilang araw na lang yan, 20 days, 11, 19 days, di ba? Kunting-kunti na lang ang exposure niya. Hindi na masyadong yun, makakalimutan na kaagad ng tao yun sa loob ng sa loob ng 3 taon, makakalimutan ang pangalan niya. Kaya kailangan humaba-haba yung mga exposure, lalo na yung mga patapos ngayon. Kailangan gumawa muna sila ng yung mga mahaba-habang exposure para pagdating ng 2028 hindi makalimutan. Ito yung maingay doon sa Senado ito yung maingay doon ito yung maingay na senador doon. Nakakuha na siya ng nakakuha na siya ng mga hindi makakalimutan pagdating ng 2028. Diba? Ay, 53 million in the house. Mega love shout out. Ayan, anong masasabi nyo? Comment kayo dyan. Pro Duterte man kayo o anti Duterte? Ayan, malaya tayo dito. Malaya tayo ditong maghuntahan. Yung usapang kanto. Huwag lang yung personal kasi hindi tayo magkakakilala. Hindi tayo magkakakilala ng personal. Kaya walang personalan. Yung lang, yung kaalaman nyo lang. Malaya tayo dito sa malaya tayo dito sa channel na ito. Malaya kayong makakapag-comment diyan. Walang walang maghaharang sa inyo diyan. Kasi yung iba di ba, pag yung mga comment na tinatanggal, dito hindi. Walang tanggal diyan. Basta walang bad words. Walang personalan, walang mga bad words na Ayan, comment kayo diyan, anong masasabi nyo? Makakakuha ba ng tamang pagtrato sa Senado ang Vice President? Ayan, anong masasabi nyo? Ayan, at sa lahat baka pwede naman mag-thumbs up kayo. Thumbs up, gusto nyo thumbs down, pwede rin. Mamili lang kayo dyan sa dalawa. Good ba or bad? Lahat yan, malaya dyan. Malaya kayo dyan. Ayan, mega love shout out kay Manuelito. Ayan, magandang hapon. Magandang hapon sa inyong lahat. 61 million in the house. Ayan. Iyon nga ang hamon ng ni Attorney Vic Rodriguez hamon ni Attorney Vic Rodriguez doon sa mga atat na atat daw doon sa para maumpisa na yung impeachment.
na ginagamit yung yung transparency, hanapin nyo muna yung hanapin nyo rin yung flood control project. Ipasauli nyo muna yung yung pira ng PhilHealth. Diba? Kasi ako bilang bilang isang empleyado, buwan-buwan kinakaltasan ako ng PhilHealth. Ngayon, paano pa ako makakakuha ng tamang kung wala ng pondo? Binigyan pa ng zero budget. Kasi pinaparusahan daw yung PhilHealth. Wala namang kasalanan yung PhilHealth. Ang may kasalanan, yung mga nakaupo dyan sa PhilHealth. Bakit parurusahan yung mga pasyente? Di ba? Oh. Tapos sino pang dyan, yung gustong maging presidente? Ay lalo na kung naging presidente yon. Anong mangyayari sa Pilipino kung naging presidente yon yung babaeng senador dyan? Isipin mo yon, pinarusahan daw yung PhilHealth. Kasi nga hindi ginawa ng tama yung kaya kinuha nila yung pira. Sinero budget pa. Anak ng baka naman. Oh. Kayo ba, kung kayo, itong 72 na ito, kayo ba mga manggagawa kayo? Kinakaltasan kayo ng PhilHealth, okay lang ba sa inyo yon? Na hindi nyo mapakinabangan yung kinaltas sa inyo? Kung sakali na mayroong magkaroon ng karamdaman sa inyong mga mahal sa buhay? O kayo mismo? Di ba? Okay lang ba yon? Ang tagal-tagal kinaltas sa inyo, tapos hindi nyo mapakinabangan? Dugot pawis nyo yan, maghapon yung pinaghirapan nyo, tapos babawasan. Babawasan ka lang ng sahod, tapos walang mangyayari. Diba? Tingnan nyo na lang yung yung PGH dyan. Ito, ulit-ulitin ko ito, kasi gusto kong makarating talaga eh. Gusto kong marinig naman nila. Bisitahin nila ang PGH. Huwag sila doon sa loob. Kasi sa loob, maganda eh. Doon kayo sa labas. Yung mga pasyente na naghahatid dyan sa PGH, lalong-lalo na yung mga galing ng probinsya, makikita nyo doon. Yung banig nilang karton, yung banig nila na karton doon sa bangkita, halatang halata mong ilang araw nang tinutulugan kasi napakanipis na. Kumbaga nagmamantika na nga dahil ilang araw na nilang ginamit yun, isinapin para matulugan doon sa bangkita. Doon na sila kumakain. Isipin yung lamok, alikabok, tinitiis nila doon para lang gumaling sa mahal sa buhay. Diba? Magtitiis sila doon kasi alam nila, ang PGH, nandyan ang magagaling na doktor. Pero paano kung pag-uwi nila, sila na rin ang makakakuha ng sakit kasi nandoon sila sa nandoon lang sila sa bangkita nakatulog. Diba? Makikita nyo doon pag umikot ka doon sa likod. Diba pagpasok nyo ng PGH sa top, pag pumasok kayo, pag kumanan kayo, emergency yon, doon kayo sa kaliwa. Makikita nyo doon. Ang daming nakatambay doon na mga pasyente. Naghahatid ng pasyente, nagbabantay ng pasyente doon sa loob. Makita mo doon kumakain, nakalagay sa plastic yung pagkain nila. Walang maayos. Di ba? Di ba tayo nahihiya niya? Nagagamitin pa natin yung pera ng pera ng PhilHealth sa iba? Binadgetan yung may mga budget na? Tama ba yon? Tapos yung isang senador, siniro budget pa? Kinuha na yung pera, siniro budget pa? Tama ba yan? Bilang isang manggagawa na binabawasan ng PhilHealth, okay lang ba sa iyo yon? Sus, makikita nyo doon
makita nyo may mga dalambag na malalaki. Ibig sabihin, matagalan sila doon mag-i-stay. Kasi malalaki ang bag nadala. Mayroon doon upuan na maliit. Hindi ka makahiga, hindi ka makaano kasi yung parang sa terminal lang Parang sa terminal lang bus na yung single lang na upuan. Kailangan nakaupo ka lang. Kung 2 araw ka doon, 3 araw ka, paano yung tulog mo doon? Paano yung pagbabantay mo doon sa pasyente? Paggaling ng pasyente mo, ikaw naman ang ipapasok. Kasi nga, baka may malaria ka na. Maraming lamok Nasa gilid ka ng kalsada. Nalalanghap mo pag dumaan yung sasakyan. Lilipad yung mga alikabok, malalanghap mo. Di ba? Di pag uwi nyo, ikaw naman ang may sakit. Ikaw naman ang may sakit na sa baga. Kasi walang maayos Buti pa nga yung mga mall Yung upuan nila maganda, pwede kang humiga. Naka-aircon pa. Di ba? Naghahantay lang yun doon sa yung driver lounge. Maghahantay lang doon sa boss. Ang sarap ng buhay, nandoon naka-aircon. Pwede kang humilata. Pagkukunti lang kayo. Maganda kasi yung upuan nila maganda, pwede kang humiga, hindi sasakit yung likod mo Di ba? Dapat ganun din ang gawin. Maganda nga yung loob. Yung nagbantay naman nandoon sa labas, delikado naman ang kanilang kalagayan. Asan ba ang transparency doon? Tama ba yon? Ernesto Riola, ayan, mega love shout out. Magandang hapon. Tama ba yun na pabayaan yung mga kasama ng pasyente? Asan ang transparency doon na hinahanap nyo? Yung transparency nyo, isang tao lang ang tinatarget nyo. Pag sinabi yung transparency, para sa lahat. Para walang masaktan, walang magdamdam. Di ba? Transparency. Nagsalita na nga nung eleksyon Hanap pa ngayon, transparency. Mga matatalino pa naman sana ito, mga university, hindi naman lahat ng kaparian, yung mga law school. Ewan ko anong transparency ang hinahanap ng mga ito. Transparency para sa isa, transparency para sa kalaban, ganon. Ay, maraming salamat sa thumbs up sa inyo Maraming salamat. Ayan, baka pwedeng paki-like and share na rin. Ayan, anong masasabi nyo? Makakakuha ba ng patas? Kasi ang doon, nagtagumpay yung mga doon, atat sa ginamit nila yung opposition ng Senado, yung minority, nagpadala sa pressure, di ba? Hindi na nakaantay ng 11, di ba? Sabi nga ni Senator Jinggoy, ano ba ang pagkakaiba kung sa 11 tayo mag-convene? Ilang araw na lang naman. Di ba? Wala naman, di ba? Atat lang talaga. Yan ang mahalaga doon. Yan ang tunay na doon. Talagang gusto lang nilang
gusto lang nilang pabilisin yung ano, pabilisin ang impeachment kay BP Inday Sara. Pero may ano naman na, mayroon naman ng anong tawag nito? Naglabas naman na ano yung defense team ng Vice President na sila mismo naka-ready na sila. Ready. Sinasabi na nga mismo ng Vice President na ang parating na impeachment ay bloodbath. Diba? Kung saan ay minasama pa ng iba. Ibig sabihin, madugong labanan. Hindi naman yung gurguran. Binigyan lang ng masasamang kahulugan. Aywan ko sa mga walang magawa. Diba? Ayan, transparency. Anong masasabi niyo sa transparency? Transparency ba yung ano? Transparency ba yung isa lang ang target? Diba? Tama ba yun? Transparency tapos ang target isa lang. Makatarungan ba yun? Hindi makatarungan yon kasi isa lang. Kumbaga, kung ang hangad mo transparency, wag yung isa lang. No? Halimbawa, may muta ka sa yung magkabilang mata. Paborito mo yung isa. Yung isa hindi mo tatanggalin yung isa kasi hindi mo paborito. Pareho mong mata yun. Di ba? Dapat maging fair ka. Sa isang sa isang pamilya, sa isang sa mga anak mo, may paborito kang isa. Pabayaan mo na lang ba yung isa? Kasi yung isa ang paborito mo, yun ang susuportahan mo, ganon? Hindi dapat ganon. Dapat tingnan mo ang pangkalahatan. Transparency ang hanap mo eh. Yun ang ano doon eh. Wala kang titingnan kasi transparency. Diba nakikita niyo yung katarungan nakapiring? Kasi nga ang gustong ipahatid nun maging patas siya. Paano ka magiging patas kung isa lang ang tinitingnan? Ba, lalong-lalo na yung ano, nako. Yung ating mga kaparian pa naman. Sa UP, wag na tayong magtaka dyan. Dyan ang maraming aktivista eh. Wag na tayong magtaka dyan. Kasi napakaraming aktivista dyan sa UP. Talagang ano yan. Kasi nga, sino ba ang mga kalaban? Yung mga nadurog doon sa NTF Cup. Diba? Halos naubos eh. Sino ba ang gagawa nun? Siyempre, yung mga kakampi pa rin nila, yung mga nagpapanggap dyan na mga mambabatas daw sila. Pero ang katotohanan, pinoprotektahan lang nila yung kanilang organisasyon.
Kasi gusto rin nilang makapasok sa ano. Gusto rin nilang mamuno. Yan lang ang purpose doon. Wala namang iba eh. O, ngayon hindi pa sila makaporma-porma kasi nga malalakas pa yung ano eh. Hindi pa nila kaya yung ano, kita mo. Kahit sinong manalong presidente, kalaban yan. Ngayon hindi nila kalaban. Kasi nga may isa pa silang tinatarget. Pag natarget nila itong isa at pag nagtagumpay diyan na matanggal itong vice president nito, sunod niya natitirahin yung administrasyon na. Wala naman yung ano, kasi ang ano niyan, may sarili din silang ano, may sarili din silang hangarin. Lalo na yung iba diyan, yung gustong-gusto talagang ano, kasi nawala na sila doon sa limelight eh. Nawala na sila doon sa nabura sila lahat. Oh, yung 8 napunta sa Inidoro. 'Di ba? Ngayon nagbabalik yung ano, nakipagsanib puwersa. Ay yari sila. Akala nila kakampi na nila 'yon. Pagdating ng 2028 at natanggal si BP Inday Sara, makikita nyo. Kalaban nila lahat yan. Kawawang administrasyon na ito. Pag natanggal si BP Inday Sara, kawawang administrasyon na ito. Pagtutulong-tulungan yan, yung mga inampun niya ngayon, nako, pagtutulong-tulungan yan sila pagdating ng 2028. Walang kukutabi ng administrasyon na ito. Isa lang naman ang ano nila eh. Tinik sa kanilang lalamunan, kaya anong gagawin nila? Makikipagsanib puwersa sila. Kahit alam naman nila na magkakalaban. Kasi nga, napakalakas ng puwersa ng ano, mga Duterte, napakalakas sa tao. Pag natanggal ang mga Duterte, wala na. Maniwala kayo. Ang 2028 ang tinitingnan ng mga yan. Nako, mag-iisang oras na pala tayo. 97 million in the house. Mega love shout out sa inyong lahat. Magandang hapon po. Ayan, huwag niyong kalimutan mag thumbs up, mag thumbs down, pwede rin. Thumbs down. Ayan, huwag niyong kalimutan. Ayan, sa lahat ng sumusubaybay, sa lahat ng mga gusto ng pagbabago, ayan, yung mga nabudol. Alam nyo ito, sa totoo lang, nung last election, nung sa pagka-presidente, sa totoo lang, hindi talaga ako bumoto sa ano, kay Marcos, kasi alam ko na, doon lang sa amin, maraming naloko. Alam niyo kung bakit? May nag-ikot doon. Ito na, sabi niya, yung kayamanan na hindi na ipamigay ng mga Marcos, ipapamigay na. Kaya kailangan yung pumila doon para magkaroon kayo ng pangalan. Sos Mariang Garapon. Pumila sila doon simula alas 10 ng gabi. Inabutan ng alas 8 ng umaga. Anong nangyari? Kinuha lang yung mga pangalan nila. Kasi ibibigay na nga raw sa tao. Yung mga pangalan lang yung may mga pangalan lang ang mabibigyan. Nako, nagkandalukungan yung mga tao sa amin. Sabi ko, maniwala kayo, hindi totoo yan, hindi mangyayari yan. Inaano nyo, hindi, sabi niya. Yan ang sabi nung kausap namin. Kausap nyo lang yon, kailangan lang kayo kasi mag-ieleksyon. Ngayon, asan ngayon? Nabigay ba? Bininta na nga yung ginto natin. Nasaan? Akala ko po marami silang ginto. Bakit yung ginto natin ang ibininta? Di ba? Yung reserba ng Pilipinas ang ibininta. Akala ko silang maraming ginto.
Di ba, maalala nyo yung in-interview ni Mel Tiangco? Yung kanilang nanay. Tuni-tunilada. Tuni-tuniladang ginto ang kinilang pinoprotektahan. Saan? Bakit yung ginto natin ang ibininta? Hindi yung ginto nila. Di ba? Maliwanag na budol yun. Ilang beses ako binalikan. Kuya, kailangan ko yung mga tao nyo. Di ba? Kailangan natin magkaisa. Ano magkaisa saan? Kausapin mo sila kung makuha nila. Pero marami silang nakumbinsi. Napakaraming pumila. Nadala-dala sila kasi nagkandagutom sila eh. Sabi may mga pagkain, wag kayong mag-alala, maraming pagkain. Medyo matagal-tagal nga lang kasi mahaba ang proseso. Yun pala, pinagkukuha lang yung pangalan. Sigurado kayo ha. Pag nanalo ito, siguradong matatanggap nyo na yung hinahangad-hangad nyo. Hanggang ngayon, nga. Diba? Budol lang inabot nila. 3 taon na, patapos na. Malapit na, magsusunan na naman ang pang-4. Saan yung sinasabi nila? Ay, nako. Marami talagang nangyari nung Di ko nga alam bakit pinayagan pa ng mga Duterte na tumakbo pa yan sa kanilang linya. Kita mo, silang sinira. Di ba? Dapat ang posisyon na yan kay Inday Sara eh. Pero bakit anong nangyari? Nagpabudol sila. Di ba? Nagpabudol sila. Sila mismo umamin eh. Nabudol sila. Ayan, si Amy Marcos, bumawi siya. Kahit hindi niya sabihin na yung kapatid niyang may gagagawa ng lahat, siya na lang ang tagabawi. Bumawi na lang siya ng bumawi. Pero ako may nasisilip ako dyan. Ayaw ko lang espekulasyon yun eh. No? May nasisilip ako dyan. Pagdating ng panahon na okay na ang lahat, makikita nyo yan. Kapatid niya nga mismo, hindi niya nga pinagsasabihan yung kapatid niya, di ba? Ano sabi niya lang? Hindi siya makapasok. Vice Sara Duterte will be the next president of the Philippines year 2028. Sana maging totoo. Boss Roberto, ayan, mega love shout out sa iyo. Pag nalagpasan ni Vice President itong impeachment sa Senado, malagpasan niya lang yan. Tuloy-tuloy na yan sa 2028. Pero maniwala ka sa akin, Boss Roberto, walang katapusan ang paghihirap ni BP Inday Sara hanggat hindi siya naging presidente. Kasi pag nalagpasan niya yan, makikita nyo, hindi titigilan yan. Kasi nga, siya ang napakalakas na contender sa 2028. Yung mga ambisyoso na nangangarap na maging presidente sa 2028, iyan ang mga magiging kalaban yan ni BP Inday Sara. Gaano ba katagal ang preparasyon ng isang presidente? 3 years yan ang preparasyon. Kaya bilangin nyo, pagdating ng 2026, bakbaka na yan. 3 years yan eh. Kaya nga, di ba, inuumpisa na ngayon. Sino ang pumapapel? Yung pinsan. Kita mo pag bumaba doon sa piling presidente na, nagpa-practice na siya eh.
Hindi nga lang nagtagumpay yung yung People's Initiative niya. Hindi nagtagumpay yung People's Initiative kasi dapat magiging Prime Minister siya. Presidente si BBM. Prime Minister siya, di ba? Oh, di sana all na sana. Eh ang problema, hindi nagtagumpay. Oh, kaya anong next move? Impeach Inday Sara. Para pagdating sa 2028, hawak niya lahat ng congressman. Gamit ang pira ng taong bayan. Di ba? Oh, di sana all. Oh, di ba anong nangyari? Di ba nagbaha ng pondo? Ano bang ibig sabihin nun? Pag nagbaha ng pondo, oh, anong ibig sabihin nun? Di sinuhulan yung mga congressman. Yung mga congressman naman, hindi talaga makatanggi kasi nga, kailangan din ng constituent nila. Kailangan din kasi mag-i-eleksyon. Kailangan din nila, hindi ba? Ngayon, alam ko mga ang mga senador, mga ano niyan, mga talagang napakataas ng moral ng Senado, kaya sa tingin ko hindi yan magpapadala sa mga ganong sistema. Ayan, mataas ang moral ng Senado. Kahit anong mga balibalita dyan, hindi pa rin ako naniniwala hanggat walang lumabas na ebidensya na iikot ang mga malalaking project. Di ba? Kasi pag umikot ang malalaking project, ewan ko lang, maraming nasisilaw kasi sa pira eh. Napakaraming nasisilaw yung pira. Alam nyo ngayon, parang ang ano ko na nga, parang ang ginodiyos na ngayon ang pira. Yan lang, sa akin lang yun kumbaga ano ko lang yun. Parang ginodiyos na ngayon yung pira. Kasi makikita nyo, wala nang kukunti na ang nagsisimba eh. Wala nang ngayon, napakahalaga na ng pera ngayon. Hindi naman natin masisi kasi nga ang hirap ng buhay. 'Di ba? Ang mamahal ng bilihin. Sipin mo ngayon, magkano ang bigas ngayon? 52. Pag yung maganda-ganda, 58, 60. Di ba? Kahit hindi masarap ang ulam mo, goods na. Kasi malambot. Masarap lunukin, 60. Oh. Tapos may anak kayong 4 o may anak kayong 3, kulang yung 1 kilo sa maghapon sa 2 kainan, di ba? Kung may trabaho yung tatay, magbabaon, kailangan 2 kilo isang araw. Magkano kaagad yun? 120. 120 kaagad ang nabawas doon sa 645. Magkano ngayon yung baboy? 360, 350. Kulang man sa kalahati sa kulang man yung kalahati sa maghapon. Diba? Sa 2 kainan, kulang yung kalahati. Kulang na kulang yung kalahati. Magkano yun? 170. Yung pansahog mo doon, di 200. Plus 60. 260. Magkano na lang ang natira doon sa 645? Di ba? 400 na lang.
300 plus na lang kasi 360 o 260. 300 plus na lang. Ipamasahihan pa ng 80. Diba? I 300 na lang. Paano yung mga baon ng bata araw-araw? O kung ang baon ng bata ang araw-araw tagta 30 na lang, kung dalawa di 60. 200 na lang. 200 na lang yung natitira. Kung nangungupahan ka, yung ilaw at saka yung kuryente, ay yung ilaw at saka yung tubig, di ba? Wala nang natira. Paano na ang buhay? Paano kung magkasakit? Di ba? Inaasahan mo yung PhilHealth, wala pang budget. Kasi nga hindi binigyan ng budget, pero binabawasan ka. Kinuha yung pera ng PhilHealth, yung mga binawas sa inyo, kinuha. Paano na pag nagkasakit na? Di ba wala na? Wala na. Kahit brief, hindi na makabili. Di ba? Nagtsatsaga na lang doon sa ukay-ukay. Oh, yun dapat ang yun dapat ang hanapin ng mga naghahanap ng transparency. Yung kagad pukpukin nila, na nila yung 200 na minimum wage. Yung inaano na itaas ng 200, makahabol-habol man lang sa mga bilihin. Diba? Isipin mo kung natira na lang sa'yo sa isang araw 200 na lang, sa 645 mo 200 na lang. Kung ang bahay mo kung ang bahay mo 1.5, yung tubig ilaw mo sa isang buwan 1,000, 2.5 plus yung tubig 600, di nagkaroon ka na kaagad ng balanse. May utang ka na kaagad, may deficit ka na. Paano mo ngayon mababayaran niya? Sa susunod, may deficit ka na naman. Di ba? Wala pa doon yung wala pa doon yung naninigarilyo pa yung asawa. Hindi pa nababawas doon sa pagkain pa lang yan, transportasyon. Pati doon sa tubig at ilaw, upa ng bahay. Dalawa pa lang ang anak nun paano kung 4 na yung anak? Kung tagta 30 na lang ang baon, 120 na kaagad yun. Tapos 2 kilong bigas kasi 4 ang anak bali 6 kayo. 2 kilong bigas araw-araw, 120. Dito 40 na. Yung ulam, titipirin mo na yun, 1.5 na lang. Magkano ngayon ang isda? 200 ang kilo. Kulang sa inyo yon sa 2 kainan, sa 6 kayo. May tag 250 na ang kilo ng isda, yung maganda-gandang isda. Di magkano na kaagad? 400 na, di wala nang natira doon sa Ipamasahihan pa, yung pamasahe mo, balikan 100, 500, 145 na lang natira. Hindi na nagmerienda yung asawa kasi wala Di ba? Dugot pawis maghapon. Ang natitira sa maghapon mo 150. Iisipin mo ngayon yung tubig at saka ilaw mo. Kaya pagdating mo ng katapusan, may deficit ka na 700.
Paano mo ngayon mababayaran yun? Puro deficit ang nangyayari sa iyo buwan-buwan. Ang masaklap doon, kaltasan ka pa ng pag-ibig ng PhilHealth. Although sa iyo naman yon. Yung PhilHealth para dapat sa kalusugan. Kung nagkasakit pa yung isa sa mahal mo sa buhay, walang pondo ang PhilHealth. Ngayon lalapit ka ngayon sa mga congressman, sa mayor, may utang na loob ka na, pero pira mo yon, pero nagkaroon ka na ng utang ng loob. Oy, ang bait ni mayor kasi pinagbigyan kami, di ba? Naligtasan namin yung yung kahihiyan doon sa ospital. Pero pira mo yon, may utang na loob ka na, pira mo yun, ha? Ganon ang realidad, ang buhay. Grabe ang kalagayan dito sa atin ngayon, grabe na. Kaya yung mga naghahanap ng transparency dyan, ayan, tingnan nyo yun. Tanungin nyo, ipaliwanag nyo, sabi nyo magpaliwanag kayo. Bakit yung GEA puro blanco pinirmahan? Diba? Bakit yung PhilHealth hanggang ngayon hindi pa sinasauli yung pira? Yung flood control nasaan na? Yun dapat, ang transparency. Panawagan kayo ng panawagan ng transparency, isa lang ang tinatarget nyo, hindi transparency yon. Aminin nyo na lang na anti-Duterte kayo. Ayan ang maliwanag. Huwag na tayong maglukuhan, di ba? Huwag nyo na lukuhin ang taong bayan. Mulat na eh. Kung talagang napakalakas ng administrasyon na ito, bakit nag-number 1 ang Duterte? Ang PDP laban. Bakit nag-number 1 ang PDP laban? Kung talagang malakas ang administrasyon. Yun lang. Baka lumabas na yung aking mga aking mga boss. Yan lang po ang masasabi ko. Yan ang natin, maging mapagmatsyag tayo, kasi minsan hindi natin alam, nagagamit na tayo ng mga ng mga mapanlinlang na tao, no? Kita nyo, panawagan ng transparency. Tama, ang galing, di ba? Tama, ang galing, transparency. Kasi yan eh, ibig sabihin makabayan. Transparency, di ba? Tama, ang galing, kasi nananawagan ng transparency, panawagan ng taong bayan. Sino ba ang taong bayan na sinasabi? Nananawagan ng transparency, pero ang target isa lang. Aminin nyo na lang na anti-Duterte kayo. Di nyo lang nagtatago lang kayo sa pangalan ng transparency, pero ang totoo niyan, anti-Duterte kayo. Yan lang ang masasabi ko sa inyo. At maraming salamat at umabot na naman kayo sa dulo ng live na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sinamahan niyo ako, 56 million hanggang natapos. Ayan, mayroon tayong 14 thumbs up. Yan, thumbs down, wala ba? At sa lahat ng nagtiyaga dyan, maraming salamat sa inyong lahat. Sa commentator, maraming salamat sa inyong lahat. At mega love shoutout po kay Mami Mercy Calonod. Ayan, mega love shoutout po. Ingat po kayong lahat. Mapagpalang hapon. Thank you very much.